Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan kung saan naman tayo sa mundo. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong inilabas na survey ng RMN, Radio Mindanao Network, okay? Na kung saan dito ay napakataas ang nakuha ni Bongbong Marcos. Nakakuha siya ng 55%. Ang kanyang katunggalin na si Lini Robredo ay pumapangalawa na nakakuha ng 13%. So, ang diferensya po ay 42%. So, panoorin natin ang video ito mga kapatid. At siyempre, makikita rin natin dito ang mga nakuhang percentage sa mga kalaban nila, yung iba pang presidential candidates sa pagkapangulo. Pero bago po ang lahat, kung hindi pa kayo nakasubscribe po sa George R. Vlogs, pakisubscribe naman po at huwag kalimutan magkomento sa bandang ibaba. At ishare na rin itong video ito, tapos mag thumbs up, mag like. Para sa ganun po ay dumami naman ang aking subscribers. Salamat po ng marami. God bless us. Stay safe and healthy always. BBM. Ito po ha, start po tayo sa presidente, no? Ayan. Oy, medyo maliit ha. Lalakihan ko po ha. Ayan. Ito po ha, kung nung mga nakarang araw, ano po tayo, DZRH, ngayong araw na ito ay i-feature naman po natin yung RMN or Radio Mindanao Network, no? Ang Radio Mindanao Network po ay parang ano rin po 'yan, no? Parang ang tawag doon, parang DZRH din po 'yan, no? So, nung mga kabataan ko, 'yan yung mga pinapakinggan ko, Radio Mindanao Network at saka yung mga DZRH na 'yan, okay? Ayun, no? So, nagkaroon sila ng presidential survey, vice presidential survey at saka senatorial survey, no? So, ito sa video na ito, mag-focus tayo sa presidential survey, no? And then syempre, babanggit-banggitin natin ang mga track record sa mga kandidatong ito, ha? At saka yung mga pagkapare-parehas nito sa iba't ibang mga surveys. Okay, excuse me po. Okay? Ginanap pala to, kinundak ito nung last November 29, 2021. Okay? Itong RMN, nag-partner po sa APCOR, no? Parang ano to eh, association po ng mga researchers in the country, no? Parang in partnership with CHED, no? Mga educational practitioners and researchers, no? Yan. Okay? Yan, sa academy sila, no? So, ginanap ito, 23 to 29, no? Ang sample is 2,400 respondents, no? Ang ano nila, methodology nila, all regions, kinundak nila ito with 2,400 respondents using face-to-face, using interview, you know, survey interview. Okay? Ibig sabihin, that was selected randomly through birthday method, no? So, ibig sabihin, yung birthday method, ayun yung inano nila, no? Ang ginawa nila, no? Yung sampling nila. Ibig sabihin, hindi yung entire population ng country, no, ng region, etc., because mahirap po talaga 'yon. So birthday method yung ginawa nila, no. Okay, so ang number one po dito ay si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no, dating senador, okay? Anak ng dating presidente, naging vice governor, congressman, senator, no. Yan. Except for vice president, pero ito, no, yung vice president siya, nung last election 2016, may mga allegations, no? May mga allegations na mga dayaan, no? Pero anyway, moving forward, ang naging vice president po natin ay si Lenny Robredo, no? Pero this time around, 55% po siya, no? Biruin niyo 'yon. 6 months na lang po ha, 6 months, 5 to 6 months na lang po election na. Okay, 55%. Ang taas po niyan kasi maka 30% ka nga lang eh, baka panalo na, no? Eh, ito, much more pa, 55%. So, more than majority of the Filipinos will elect vote for Ferdinand Bongbong Marcos. Okay? Yun. Okay? So,
Yung RMN po pala guys, no? Parang DZRH, maraming stations around the country. So madali nilang gawin yan. Alright? Ang pangalawa po ay si Vice President Lenny Robredo, no? 13%, no? Yun, mababa po talaga. No, swerte na lang talaga hanggang 25% po si Lenny Robredo. Sa totoo lang po, no? Lenny Robredo, baka ano siya, 25%, no? So parang 10 to 25% ang makukuha niya, no? Si Ferdinand Bongbong Marcos naman, ang tansya ko, 40% until 40% to 75%. Okay? Parang ganun. Tapos paghati-hatian na lang lahat yung mga yan, no? Isko Moreno naman, guys, no? Si Lenny Robredo naman, Vice President, maraming mga naging government official din yan, pero pansamantala lang kasi ayaw po sa kanya ni Pangulong Duterte, no? Tapos naging ano rin po yan, human rights lawyer, no? Sa PAW, no? Public Attorney's Office yata yon. Okay? Tapos siyempre asawa po yan ni dating DILG Secretary, Jesse Robredo. Okay? Ang pangatlo po natin ay si Isko Moreno, no? 13%, no? So pareha sila ni Lenny Robredo. So baka may possibility pa na mag number 2 yan si Isko Moreno. Number 2 si Isko Moreno, number 3 si Lenny Robredo. Anyway, 13% po yan, no? Mayor po yan ng Maynila, kaya lang nga sayang nga po, no? Magaling pong tao yan, magaling pong mayor, kaya lang sayang po, eh. maaga pa. So ang paningin ng mga tao ay maaga pa mayor. Bakit ngayon? Bakit something like that, no? Next natin ay si Christopher Bongo, 8%, no? Yung 8% na yan, mapupunta yan sa eventual winner, which is 63%, no? So sabi ko nga po, until 75%, no? Kayang kunin ni Ferdinand Bongbong Marcos, no? Si Bongo, yan. Anyway, huwag na po natin siya pag-usapan. Umatras na po yan officially. So yung 8% na yan, baka mapunta yan kay Ferdinand Bongbong Marcos. Okay? So 63%, no? Ayan, Emmanuel Pacquiao, 4%. Mababa po talaga si Emmanuel Pacquiao, no? Tingnan niyo po sa mga iba't ibang mga surveys, halos parehas po ang ano, no? Ang numero, no? Tsaka yung pagkasunod-sunod. Ayan po talaga, no? Ito, magbabago na lang po dyan yung 1, 2, and 3, no? Ibig sabihin, yung 1, yung numero niyan, ay tataas pa, no? Sinasabi ko sa inyo, 40 to 75% will vote for Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alright? Ayan. Okay? Now, yung pangalawa, si Lenny Robredo, pwede sila magpalit ni Isko Moreno. Pero the eventual winner will Ferdinand Bongbong Marcos. Alright? Next po natin ay si Senator Panfilo Pinglacson. Sayang nga po, no? Sana tumakbo na lang siya bilang senador ulit. At least, sure win po siya bilang senador dyan, no? Sure win po yan, no? Okay, sayang nga po. Anyway, tumakbo rin pong presidente yan, si Panfilo Pinglacson in the past. Pero, ayun nga po, no? Natalo din po siya. Pangatlo po siya at that time. Pangalawa si FPJ, una si GMA. Anyway, ang next po natin ay si Ernie Abella, no? Tingin ko po, dapat hindi na po sinasama ito kasi talagang wala naman po talaga, no? Hindi naman talaga mananalo yan, no? So, parang ang akin dyan, ang serious contenders na lang dyan ay tatlo, no? Ferdinand Bongbong Marcos, Lenny Robredo, Isko Moreno, no? Pero the eventual winner will Bongbong Marcos, alright? Next natin ay si Lodi de Guzman. Huwag na natin pag-usapan. Okay, Norberto Gonzalez, ganun din, 0.08. Huwag na rin natin pag-usapan. Yung undecided guys, no? Yan, mapupunta yan sa eventual winner, no? Ang eventual winner natin ay si Ferdinand Bongbong Marcos. Kanina, 63 na siya, no? Kasi plus 8%. Ngayon, plus 4%, no? So, 63 plus 4, 67%. So, yon. Yung mga iba dyan, yung mga ano, hindi naman solid dyan, di ba? So, 63%, okay? 63%, may mga ano dyan, siguro, minus 3% kay Isko, kay Leonor Rivera, ay Robredo, ano? So, most likely, yung mga maliliit na yan, no? Mapunta yan kay Bongbong Marcos, so, aabot yan ng 75%, okay? So, yun po ang ating computation, ha?